Sasama po ba ako? May kabang tanong nito? No thanks, I can manage. Wala namang importanteng notes na dapat niyang tandaan dahil hindi naman magpapatuloy ang meeting. Nakangisi siya, muling lumabas habang bitbit ang kape niya. Pagdating sa conference room ay inosente siyang tumango sa mga stakeholders nila. Binati pa siya ng ilang ginang na tipid niyang nginitian. Nahuli niya pa si Johan na kunot noong nakatingin sa harapan. Sinundan niya ang tinitingnan nito at nakita niyang Ate Edela niya na halatang nababalisa sa harap ng laptop. Tinago niya ang ngisi at kunwaring nag-aalalang lumapit dito. Emilia, nawawala yung presentation ko. Naiiyak na sumbong nito. Paanong nawala? Kunwaring tanong niya. Akmang titingnan niya ang laptop ngunit nalamig siya noong may malaking kamay na nagtulak sa kamay niya. Pag-angat niya ng tingin ay si Johan yun na malamig na nakatingin sa kanya. Pero lumiko ang tingin nito sa ate niya na lumuluha na. What happened? Nag-aalalang tanong nito sa Ate Edela niya. Agad na humikbi ang ate niya at yumakap kay Johan. Nawawala lahat ng files ko. Sumbong nito. Ngunit ang mapanuring titig ni Johan ay agad na lumipad sa kanya na kinalamig ng kanyang kalamnan. Anong gagawin ko? Nabura lahat. Muling hikbi ng ate niya. Hindi niya alam kung saan siya titingin. Kita niya sa mga mata ni Johan na tila siyang pinagbibintangan nito. Wala ka bang backup files, ate? Kunwaring tanong niya kahit na alam naman niyang wala. Umiling ito at sinubsob lang ang mukha sa dibdib ni Johan. Kumuyumang kamao niya lalo na noong makitang marahang tinapik ng lalaking balikat ng ate niya at hinalikan pa sa ulo. Sumiksik na naman ang selo sa dibdib niya. Hindi pa ba tayo magsisimula? Sayang ang oras! Reklamo ng isang matandang investor. Just a second, Mr. Carlos. Ani ni Johan na ikinatangu ng huli. Magagalit sila. Kinakabahang bulong ng ate niya. Muntik na siyang mapangisi pero kinagat niya ang ibabang labi. Walang honeymoon kapag walang presentation. Shh, I got you, love. I saved this file. Dinig niyang bulong ni Johan. Nawala ang ngisi niya sa narinig at napatitig dito. Pero abala pa ito sa pagpapatahan sa ate niya. Ha? Really? Mabilis na nagpunas ng pisngi ang ate niya. Pasimple siyang napairap matapos makita ang pag-abot ng flash drive ni Johan sa ate niya. Excuse me, baby Emilia, bumalik ka na sa upuan mo. Pagtataboy sa kanya ng ate niya. Nagngit-ngit ang damdamin niya at hindi mapigilan ng matalim na tingin kay Johan. Ni hindi siya nito sinulyapan. Kaya naman mabibigat ang hakbang na nagawa niya pabalik sa upuan. Pilit siyang umiti sa mga naroon. Pero habang gumugulong ang presentation ay lumilipad naman ang isip niya sa kung paano ipapahiya ang ate niya. This is a good project then. Tingin ko'y magiging successful ito. Natutuwang komento ni Mr. Carlos. Pumalakpak silang lahat at maging ang ate niya ay nangingiti pa. Si Johan din ay halatang proud sa ate niya. I beg to disagree. Mabilis niyang sira sa kasiyahan nila. Tumigil ang palakpakan at lahat ng matay na punta sa kanya. Nawala rin ang ngiti ng ate niya. Emilia, bakit? May mali ba? Kinakabahang tanong nito. Tipid siyang ngumiti muli. Insultong ngisi ang nagawa niya. Remember that our target customers are middle class families? Do you expect them to buy a house and lot that cost too much? Kahit sino sa ganyang estado ng buhay ay hindi bibili ng mamahaling bahay. Napakurap ang ate niya at napasulyap sa costing ng project. Pero magiging affordable ito. Really? Gagawin mong affordable? Paano mong mababawi ang nagastos para sa project kung ibababa mo ang presyo ng bawat bahay? Sarkastikong tanong niya. Napatango ang iilan sa kanya. Oo nga naman, Miss Edela. Magaganda ang bawat bahay at high class ang design. Mahal din ang presyo ng mga materyales. Hindi ba kami malulugi riyan? Puna ni Mr. Carlos. Tinago niya ang ngisi lalo na noong magbulungan ng iba. Pero marami naman ang bahay na itatayo. I think you need to revise this project, Miss Edela. Sa ngayon, hindi muna kami pipirma. Let's have another meeting. Suhestyon ni Mr. Romulo na agad tumayo. Gusto niyang magbunyi sa kabiguan sa mukha ng ate niya. Kita niyang bumagsak ang balikat nito at hindi napigilan ang pag-alis ng mga stakeholders. Siya man ay tumayo na, ngunit may mahigpit na humawak sa kanyang siko. Paglingon niya ay si Johan iyon. What have you done, Emilia? Hindi mo naisip na kumpanya niyo ang nakasalalay rito? Madiing tanong ni Johan. Tumikwas ang kilay niya at inalis ang hawak nito.
Nagsasabi lang ako ng totoo. Mas lalong mawawala mga investors kapag pumalpak ang project. Revise nyo na lang. Saka na kayo mag-honeymoon, kuya. Pagdidiin niya bago umalis doon. Sige na, siya na ang kontrabida. Pero hindi niya mapigilan ang magdiwa. Alam niyang sa oras na ito'y baka umiiyak ang ate niya. Pero hindi siya maaawa. Sapat na sa kanya na hindi matutuloy ang pag-alis ng mga ito. At least sa kanya pa rin si Johan mamayang gabi. Nanatili pa siya sa opisina para mag-review ng ilang designs at nakaabang na project nila. Himalang hindi siya kinumpronta ng ate niya. Yun nga lang pag-uwi sa bahay ay ramdam niyang kalamigan ng paligid. Idagdag pang malamig na titig ng Daddy Hermie at Mommy Susan na hinihintay pa yata siya sa sala. I heard what happened in the meeting. What did you do, Emilia? Mapanuring tanong ng daddy niya. Kumibit balikat siya. Wala. Masama bang magsabi ng opinyon? Kita niyang naningkit ang mga mata ng mami niya. Umuwing umiiyak ang ate mo. Ngayon ay hindi pa sila makakapag-honeymoon dahil sa ginawa mo. Ramdam niya ang paninisi sa kanya pero itinaas niya ang noo. Nakuha na niya ang gusto at ayaw na niyang maramdaman pa. Bakit? Gusto ko lang naman na maging maganda ang project. You were supposed to review the project before the presentation, Emilia. Singit ng daddy niya. Bakit kung kailan nasa meeting ay doon mo sasabihin ang opinion mo? Pinahiya mo ang ate mo. Medyo tumaas ang boses nito, kaya't nagtagis ang mga ngipin niya. Kumigpit ang hawak niya sa bag. Simulat sa pool naman ay kampi ang mga ito sa ate niya. Malamang dahil favorite daughter ito. Ngayon ko lang din napansin. Paanong pinahiya? Binigyan naman siya ng chance na ayusin ang project. Emilia, enough! Huwag mong sagutin ang ganyan ng daddy mo. Support ang kailangan ng ate mo't hindi pa mamahiya. Singhal ng mami niya. Para siyang tinusok ng karayom sa puso dahil doon. Napamaaang siya. Mali naman talagang ginawa niya pero wala man lang bang papabor sa kanya. Ma, that's enough. Lumipad ang tingin niya sa hagdan. Naroon ang ate niya at sa tabi nito ay si Johan na may hawak na maleta. Nakayapos ang braso nito sa bewang ng ate niya. Say sorry to your sister, Emilia. Utos ng mami niya. Pinirmi niya ang mga labi at dumiin ang titig sa maletang dala ng mga ito. Masama ang pakiramdam niya roon. San kayo pupunta? Imbis ay mapanuring tanong niya. Huminga ng malalim ang ate niya bago tila nanghihinang kumapit sa braso ni Johan. Tutuloy kami sa honeymoon para na rin mawala ang stress ko. Informa nito na nagpakuyom sa mga kamao niya. Gusto niyang magwala noong umalis nga ang ate niya at si Johan. Hindi matigil sa pagtatagis ang mga ngipin niya. Pagpasok sa kwarto ay agad niyang hinagis ang bagat ginulong kama niya. Ah, buisit! Namayawang siya at nasapong noo. Ginawan na niya ng paraan para hindi matuloy ang honeymoon pero natuloy pa rin. Mukhang talagang ginagalit siya ni Johan. Tumalim ang tingin niya at agad na naghalungkat ng damit sa closet. Kung ayaw siya nitong kasama ngayong gabi, pues, hahanap siya ng ibang makakasama. Agad niyang sinuot ang itim at maliit na dress. Sakto lang yun sa gitnang hita niya at halos labas ang buong likod niya. Sinuot niya ang malalaking hikaw at kinulayan ng pulang mga labi niya. Bakit ba kasi siya nagtitiis ang lalaki may asawa na? Gayong pwede naman siyang humila ng binata. Bakit ba niya pinagsisiksikan ang sarili kay Johan? Gayong may iba riyan na willing magpaubaya sa kanya. Bakit siya manlilimos ng atensyon gayong dapat ay kusa siyang binibigyan ng atensyon? Dumiin ang titig niya sa salamin bago mag-spray ng mamahaling pabango. Kinuha niya rin ang long furs niya. Sinuot niya rin ang mataas at itim niyang heels. Dalaga siya at karapatan niyang maging malaya. Alangan namang magkulong siya sa kwarto habang ang lalaking gusto niya ay nagpapakasasa sa ate niya. Dala ang inis at sakit ng loob, dumiretso siya sa bar. Hindi niya alintana ang malakas na musik at nakakahilong amoy ng alak. Agad siyang lumapit sa bar counter at humingi ng malakas na alak. Ngumisi ang bartender sa kanya. Free drink for you. Nakangising bigkas nito bago siya abutan ng shot glass. Tinaas niya ang kilay at tinulak pabalik ang shot glass. Ayoko ng libre. May pera ako. Umawang ang mga labi nito pero agad ding pinalitan ng alak niya. Agad niya yung kinuha at inubos bago humingi pa ng isa. So you're alone? Subok na pagkausap muli ng bartender. Umirap siya at luminga sa paligid. Halos lahat yata ng lalaki roon ay may kasayaw ng iba habang ang iilan ay tahimik na umiinom. Humahanap na siya ng pwedeng makasalo niya sa gabi. Kung hindi ka sasayaw sa gitna, wala kang mabibingwit dito. Napabalik ang tingin niya sa bartender. May itsura ito pero hindi kagaya ng kagapuhan ni Johan.
Mukhang hindi rin ito magaling sa kama. Hindi tulad ni Johan na papagurin ka. Pumikit siya ng mariinat na inis sa sarili. Bakit ba si Johan pa rin ang iniisip niya gayong pinagpalit siya nito sa ate niya? Mas pinili nitong samahan ng madramang ate niya kaysa sa kanya na magpapainit ng gabi nito. Napabuga siya ng hangin at mabilis na uminom muli ng alak. Agad siyang umalis sa bar counter at malakas ang loob na nagpunta sa dance floor. Tinaas niya ang mga kamay at iginiling ang bewang. Pinikit niya ang mga mata at nagpatangay sa kanta. Malagkit niyang giniling ang bewang at paulit-ulit na umintayog sa saliw ng musika. Tinangka niyang lapitan ang mga lalaking kumindat sa kanya. Umawang ang mga labi niya at dahil siguro sa alak kung kaya't agad siyang nag-init. Kinagat niya ang labit na pasandal sa balikat nito noong dumapo ang isang kamay nito sa kanya. Kahit na may suot siyang damit ay ramdam niya ang laki at init ng palad nito. You've been a bad girl, baby. Sinong nagsabing pwede kang mag-bar? Tanong nito sa magaspang na boses. Namilog ang mga mata niya at agad na napaharap sa lalaking may hawak sa kanya. Kita niya ang init sa mga mata nito na may kalakip na galit. Bakat ang mga muscles nito sa hapit na puting t-shirt. Johan? Nanginig ang mga boses niya. Bakit ka nandito? Umigting ang panga nito at marahas siyang hinapit muli sa bewa. Hindi ba't ako dapat ang nagtatanong niyan? What are you doing inside this bar? Agad niyang tinulak si Johan ngunit lalo lamang humigpit ang hawak nito sa bewang niya. Bitiwan mo ako! Iinom ako't sasayaw hanggat gusto ko! Humiyaw siya at itinaas pa muli ang mga kamay at gumiling. Ngunit kontrabida talaga si Johan dahil hinila na naman siya nito palayo sa dance floor. Ano ba? Iwan mo ako rito! Sasayaw pa ako! No freaking way, baby! Mababa ngunit may inis na tutol nito. Muntik na siyang madala sa boses nito at manghina. Pero umismid siya. Tumabi ka, hahanap ako ng lalaki. Dinig niyang marahas nitong paghinga. Kung hindi pa kita nahila kanina, malamang na ibang lalaki ang hahawak sa'yo. Eh di maganda, ayoko na sa'yo. Umirap siya at sinubukang alisin ang matipunong braso nito sa bewang niya. Ngunit marahas siya nitong hinapit muli. Take back what you said. Ako ang gusto mo. Madiing bigkas nito. Napangisi siya. Tapos na ako sa'yo. Nanahimik ito sa sagot niya ngunit muntik na siyang mapasigaw noong muli siya nitong hilahin. Johan, ano ba? Bitiwan mo nga ako. Uuwi ka na. Pagdidiin nito, dumaan sila sa bar counter at agad nitong nilapag ang itim na card. I will pay for her drinks. Next time huwag kayong magpapasok ng menor de edad dito. Naiinis na pagkausap nito sa bartender na nalilito. Hindi ako menor de edad, 23 na ako. Walang pumansin sa kanya. Nataranta pa ang bartender sa matalim na titig ni Johan. Wala pang ilang minuto ay ibinalik na ang card nito. Hindi pa siya nakababawi pero hinatak na siya nito palabas ng bar na yon. Yumuko pa ang bouncer na nadaanan nila. Ang kapal mo? Ako minor de edad? You, Johan, matapos mo akong pagsawaan? Where's your car? Lumamig ang boses nito. Hinihingal siya sa galit. Epekto rin siguro ng nainom niya. Kaya't gigil na gigil siya ngayon. Kaya kong umuwing mag-isa, umalis ka na! Ngunit hindi ito nakinig. At kahit hindi niya tinuro ay nahanap nitong sasakyan niya. Doon siya nito dinala. Honeymoon mo ngayon, di ba? Balikan mo yung misis mong madrama. Singhal niya muli. Umigting lang ang panga nito. Where's your car keys? Umiwas siya ng tingin at humigpit ang hawak sa purse niya. Kaya lang ay mabilis nitong nahablot yon at kinuhang susi mula roon. Mupoprotesta pa lang siya at nabuksan na nitong sasakyan. Pasok! Utos nito na hindi niya ginawa. Ayoko, hindi pa ako uuwi. Hindi pa tapos ang gabi ko. Kumalukip-kip siya habang ito'y nanatili ang titig sa kanya. Kung hindi lang siya galit dito'y matutunaw siya sa titig nito. Don't try my patience, woman. Pasok! Utos nito sa kabila ng pagtatagis ng ngipin nito. Bakit ka ba nandito? Umalis ka na nga! Muling pagtataboy niya. Sinusubukan niyang itulak ang matigas nitong balikat ngunit nahuli nito ang kamay niya. Siya na mismong kinabahan matapos makitang ubos ng pasensya nito sa kanya. Napasinghap siya noong isandal siya nito sa sasakyan. Lumayo ka nga! Nakulong ang boses niya noong marahas nitong sakupin ang mga labi niya. Dumiin ang kamay nito sa bewang niya at halos malunod sa halik nito. Nahahapo pa siya noong humiwalay ito. Tiningnan kita sa kwarto mo pero wala ka. Next time if you have a problem with me, talk to me. And don't fucking enter a bar and dance with a random guy. Mahina ngunit may gigil ang tono nito. Remember that I own you. You are mine, Emilia Chavez. Mine alone, baby. Bumigat ang paghinga niya sa narinig.
Gusto niyang itanong kung paano nito nagagawang maging possessive sa kanya. Pero nagagawa rin naman siyang baliwalain kapag nandiyan ang ate niya. Ngunit ang mga tanong niya ay hindi niya nabigkas noong angkinin muli nitong mga labi niya. At syempre tanga siya dahil muli siyang nagpaubaya rito. Marahas ang naging pag-angkin nito sa kanya sa loob ng sasakyan. Tila tinatak nito sa buong pagkatao niya at katawan na para lang siya rito. Napuno ng ungol niyang sasakyan at hindi hadlang kahit pamasikipan lugar. Nagawa nitong ibigay ang init sa kanya. Hindi siya sigurado kung paano sila natapos. Basta ang alam niya ay nakatulog siya. At ngayon ay nalingat sa katok mula sa bintana ng sasakyan niya. Emilia! Umingit siya at inalis ang pagkakayok-yok niya sa manibela noong marinig ang mami niya. Napakamot siya sa ulo at halos maningkit ang mata matapos makita sa rearview mirror kung gaano kagulo ang buhok niya. Doon siya natauhan at namilog ang mga mata. Sinilip niya ang loob ng sasakyan ngunit wala na roon si Johan. Ang mas nagpagulat sa kanya ay nasa labas pa siya ng bahay. Literal na labas dahil hindi man lang pinasok sa gate ang sasakyan niya. Emilia! Napatulon siya sa muling katok at agad na binuksan ang bintana. Nasilaw po siya sa sikat ng araw. San ka ba nagpunta? Uminom ka? Hindi mo malang naisip na pumasok sa loob? Gusto mo bang magalit ang daddy mo kapag nakita kang ganyan? Sunod-sunod na tanong nito. Napangiwi siya at nasapaw ang ulo matapos manakit iyon. Bakit naman kasi hindi siya pinasok ni Johan sa kwarto? Hindi naman siguro siya na naginip lang kagabi, di ba? Ang dami pang sinabi ng mami niya ngunit mas ramdam niyang pananakit ng ulo niya. Lumabas ka na riyan at umakyat sa itaas. Nagmaneho ka pa ng lasing? Bata ka, paano kung naaksidente ka? Muli siyang umiwi at tamad na binuksan ang pinto ng sasakyan. Sigurado siyang hindi siyang nagmaneho. Dalian mo na riyan. Absent ka sa opisina kung kailan wala ang ate mo. Mabuti na lang pala at babalik na sila mamayang gabi. Ano, mami? Babalik pa lang sila? Naguguluhang tanong niya. Wala pa sila ngayon? Kagabi, hindi sila umuwi. Nakita ko si Kuya Johan kagabi. Nagpunta siya ng bar. Sinundo niya ako. Siyang naghatid sa akin dito. Napatigil siya noong patikin ng mami niya ang kanyang noo. Namewang ito. Pinagsasabi mo riyan. Kausap ko sila kagabi sa video call. Naroon sila sa mansyon ng mga Silvestre. Bigkas nito na nagpatigil sa kanya. Totoo naman na nangyari kagabi, di ba?